Kain tayo mga palangga. Ang ulam ko, kamatis with talong na nilaga. Parang salad. Yun na yun. Welcome to my YouTube channel. Mga wala kong nakita akong bra. Ay, gano'n. Welcome sa akong YouTube channel. Ang pobreng Bisaya. Mga unta ninyo guys. Ulam ko, nilaga na talong na may kamatis, luya. Lagyan ng asin, kunting asukal. Asukal lang yun nilagay. Lami na siya. Ganyan ang pagkain ng pobre. Yan. Maluloy akong sanina ba? Makarelate sa pagkain na to yung mga tulad ko lang na mahirap lumaki sa probinsya. Pero yung mga yayamanin, ayan, yayamanin pa more. Ganitong ulam, masaya na ako. Nilagang talong, pwede din siya ihaw, sugba ba. Yung kanin ko, bahaw. Pag sa English pa, leftover na rice. Leftover. Itong talong ko, nilagyan ko pala to ng pinaggaan ko ng 2 piraso kalamansi. Kasi wala kaming suka. Ang isda na to, bigay sa kaibigan ko. Kung nakita nyo pa yung yung vlog ko regarding doon sa nang dahil sa My Day, nakita ko yung My Day sa friend ko. Kasi may friend din siya dito na mangingisda. Binigyan siya ng isda. Ayun. Palagi niya akong binibigyan. Naghingi pala ako. Kasi wala kaming ulam. Kaya ayun. Ito na. Nag-ano kasi siya noon nagbitbit ng isda, ayan.
Tapos sabi ko sa kanya, "Be, baka naman. Bigyan mo ako. Kasi wala akong ulam." Ayun. Nag-message siya sa akin. Puntahan ko daw siya. Yung bahay ng amo niya, malapit-lapit lang din dito. "30 minutes, lalakarin." Buti na lang may nakilala ako dito na Pinay. Kasi kung walang ulam. Kawawa ang pobre. Kaluoy ba niya kung saan mina oy? Nagalaylay naman eh. Style. Style sa damit ni Lola. Lola pobre. Ayan. Mga guys, salamat sa inyong pagsuporta sa ako ang channel. Ang pobreng Bisaya nagbibis dito sa Taiwan. Ala, tiloko na to ang bahaw kay. May kanin pa naman dito pero enough na to kasi parang marami na to. Nahurot ang bahaw. Ang luto. Naubos ang kanin nang dahil sa talong. Talong na nilaga. Hindi ko to maubos. Para na to sa mamaya. Para may ulam pa ko. Tapos may isda pa ko dito, 3 piraso. Okay na yan. Yung matanda ko, prito lang ako ng itlog. O di kaya mag-steam. Mag-steam ako ng itlog para sa kanya. Lagyan ko ng tofu. Okay na yan. Kasi wala naman ibang maluto dito. Yung isda na maliliit. Isipin mo yan. Pag pinakain ko niyan, baka mamaya matinik pa. Nako. Magka-problema pa ako. Kaya itlog na lang. Mag-steam ako ng itlog mamaya. Lagyan ko ng tofu. May gulay siya. Tama na yun. Pasensya na kayo mga viewers ko. To all my viewers, I am really appreciate from the bottom of my heart that you always supporting my YouTube channel. Even my videos is not much good in content, because I never go out to show you this is the view of like that and like this. Kasi hindi ako nagdi-day off. Dito lang ako palagi sa bahay.
I hope every one of you that always view my vlog, kahit ganito lang yung mga vlog ko, hindi nyo ako iniwanan. Andyan pa rin ako, kayo nagsuporta sa akin. Hindi ko man kayo mabalikan kaagad kasi yun nga, ni minsan busy ako. Muchacha, taga-alaga ng matanda, kaya pasensya na kayo sa akin. Pero kung hindi ko kayo mabalikan kaagad, mag-ano naman ako doon sa notification. Tingnan ko kung sino yung nagko-comments, ayan, balikan ko. Kaya, I am really apologize to those people watching my video, my upload video. Then, I cannot straight away reply of your comments because sometimes I'm busy. Ayan. I hope that you understand my situation. Ayan. Nag-English ko ba? Sus, ginoo ko eh. Iparagawas po nato atong English usahay ba kay basig bukbukon. Sayang yung kaalaman natin na high school lang ako o at least kahit papano nakapagsalita ng English. Ang pobre, ayan. Susuy mo, gawas niya akong brain town, ay. A style siguro na siya. You need to do like that. And then to the other side. Maybe. Like that, o diba? Para ganun na lang, hindi siya maglaylay. No? O diba ganun? Susuy. Hindi na ako magdugag kanon kay na para na akong figgy. I'm super figgy. Naubos ang bahaw nang dahil sa kamatis. O, ayan. Again, dito ko na i-end ang aking vlog. Again and again, to all my mga palangga, to all my mga supporters, thank you so much everyone. Palagi ako nagpapasalamat sa inyo, pabalik-balik. O, ayan. Kasi, like, hindi man tayo nakita in personal, andyan kayo para sa akin. Nagasuporta sa maliit ko na YouTube channel. Sa totoo lang mga palangga, itong channel ko na to, pangalawa ko na. Yung isa, sabi na demonetize ako. Oo, na yung isang bahay ko. Pero, palagi pa rin ako nakatanggap ng mga tawag nito, yung email from Lolo. Ayan. Nag-i-email pa rin siya sa akin. Sabi, this video is like copyright, like that. Pero, nung time na hindi pa ako na-monetize yung isang video ko na yon, no, yung isang channel ko na yon, kasi before tayo ma-monetize or na-monetize na tayo, yun ba yon? Tapos, yung parang chine-check natin yung lahat na video natin, yung na CPR or pag nag-upload tayo at that time, maano din tayo, like, nagme-message ka agad si Lolo na this video is copyright. So, ayun, nagre-read siya. Kaya, may ano naman yung iba, yung parang nag-green. Yung ibig sabihin ng green is like yung nagamit mo na
background sa upload video mo, hati kayo, kumbaga may share siya sa ginagamit mo na background sound sa video mo, yon. Pero basta yung time na yon, nung na-monetize na ako sa isa kong channel, kasi pangalawa na nga to, ano naman yon tawag nito? Wala naman talaga, ano na talaga, kumbaga, may nakita ako no na copyright, pinag-delete ko na lang kasi useless din naman, di ba? Yun ang ginawa ko kasi kahit sabihin ko na or gawin ko na i-mute ko yung mga video ko na CPR, yung parang ganun pa rin naman, di ba? Sino ba naman yung tao na gusto manood sa video mo na para kang pipi or amang na nakaganon ka lang tapos walang salita, o di ba? Kaya dinilit ko na lang. Pero like 2 days ago, or 2 days ago, may na-receive ako na email na this video is like copyright, pero matagal na nga akong hindi tawag nito, hindi nag-upload doon sa isa ko na account. Dito na lang ako, kaya masakit man nung talaga, inaamin ko talaga nung time na like hindi na ako pwede, pero doon sa step 2, doon sa step 2, like sa verification pen or code, verification code, doon ako na like nawala yung Google AdSense, yun, nawala yung Google AdSense ko noon. Tapos yun, kasi nga mahina ako sa English, ayun, nagpatulong ako sa ano ko, tapos ayun, hindi talaga, kasi sabi na invalid click daw ako, basta. Pero like naisip ko ngayon, kumbaga na invalid click ako, so nung time na sa isa ko na video, kumbaga if I say for example, kung na invalid click ako sa isa ko na yung channel ko na yon, pero ang tanong, ba't hanggang ngayon nag-i-email pa rin sa akin si Lolo na this video is invalid click? Like, yung parang naisip ko, is there any someone use my my channel, or maybe like that, right? Kasi wala naman, hindi na ako nag-upload. Siguro like this coming December, this coming December is 1 year already that I demonetize my first channel. Ayan, nakapagsahod lang ako ng 2 beses noon, 2 beses. Tapos basta masakit din kasi not easy as a vlogger, not easy to take the 1,000 subscriber. Inaamin ko talaga na kung sa Bisaya pa, panay panginhas ko pag nakita ako doon sa wall, like sa mga ibang vlogger na sikat, yan. Like example, basta yung mga nasab ko, like Pugong Biyahero, Kalingap Rab, ayan, Kabusing GM, Boy Langis, basta marami akong na mga sinusubscribe. Tapos kung pag nakita ko sila, naga-subscribe ako, tapos ako doon, maghanap ako doon sa mga nagko-comments, then I invite them, Palangga, can you please visit my YouTube channel, maliit na YouTube, maliit na bahay, or Palangga, pabisita or pasuporta sa maliit ko na channel, yan. Yun ang ginagawa, yung parang nagmamakaawa ka, or ayan,
just invite with them to support your channel. Yan ang ginagawa ko ngayon. Tapos, yung ano pa, yung 4,000 watts hour, ang hirap din makuha, di ba? Tapos, yun lang, biglang na ano ka. Kaya hindi ko rin alam. Sa mga kasaman ko rin dati, may ano din ako, like, may GC. O, ayun. Hindi lang ako ang na demonetize. Marami kami. Pero, yung iba, pwede pa maibawi ang ano nila channel. Pero, may pero. Yung ano nila, tawag nito, yung like, yung watch hour, andyan pa rin yung subscriber. Andyan yung, like sa akin, andyan pa rin yung subscriber. Pero, I need to take again the 4,000 watts hour para ma-monetize na naman ulit. Yun. Tapos, mag-ano ako ng recovery, like, ano ba yun? Yung parang backup ba? Backup account. Yung parang ganon. Kaya, yung parang naano na rin ako na stress. Inamin ko talaga nung first time, nung pagka-ano ko nun, pagkawala ng channel ko na sabi na demonetize. Iyak ako ng iyak kasi nang hinayang ako. Kasi yung channel ko na yun is parang tawag nito? Yung ano ba yan sa Bisaya, oy? Kasi na monetize ako noon before Christmas, 23 ata ng December. Yung parang pamasko ko. Tapos, na ano pa? No. November ako na monetize. Tapos, nung November na yon, yun din ang wala ng papa ko. Kaya yung parang sentimental ba, 'di ba? Yung parang basta masakit para isipin. Tapos ayun, na-monetize na ako nung time na yon, November. Tapos pagka November 13, yun din ang pagkapatay ng papa ko. Yung parang ang sobrang lungkot ko kasi nandito ako sa Taiwan, tapos ang papa ko nandun din sa Pilipinas. Hindi ako nga nakauwi kasi pag nauwi man ako, i-quarantine pa rin ako like almost 1 month before. Kasi pagdating ko ng Manila, tapos pagdating ko ng Manila, punta ko ng Dumaguete. Pagdating ng Dumaguete, punta ako ng Siquijor kasi taga Siquijor ako. Pagdating nun sa amin, i-quarantine na naman ako ng 15 days. O kaya, yung ano na lang, like, masakit. Ang ginawa ko na lang is, dito na lang ako, bumawi ako sa financial. Hindi ako nakauwi, hindi ko rin nakita yung papa ko. Kahit like, in the last moment of his life, hindi ko nakita. Super mahal ko yung papa ko. Kaya, tawag nito, masakit man. Ayun, balik tayo sa YouTube channel ko. Kaya super malungkot. Oh,